po mga kaprobinsya. Kung dati ako po ay nagpapakain ng manok ng kapitbahay, ako naman po ay magpapakain ng manok ko na alaga. Ayan, tingnan po natin ha. Ayan na po. Dati manok lang po ng kapitbahay ang pinapakain ko. Ngayon po ay mga alaga ko na po ng manok. At may kasama pa pong pabo. Magandang hapon po mga kaprobinsya. Nakita po natin yung sisiw ng manok at sisiw ng pabo na kung saan sila po ay sama-samang lumaki. Yan, nakakatuwa po na tingnan na pati po yung mga manok ay natuto na rin kumain ng damo. Yan po ang kagandahan kapag meron po tayong loan na kung saan ay natututo silang kumain ng mga damo. Yan.